Yeah. Yo, what's up guys? This is Mckoy here, the first beat fact. Welcome back to my channel, and today we are going to talk about sub-bass Liproll. Ayun nga, so sa mga nagre-request nito, pasensya na ako, medyo natagalan, pero ito na yon. So, medyo mabilis lang ang tutorial na to kasi madali lang siyang gawin. Sa lahat ng Liproll or lahat ng variation ng Liproll, ito yung pinakamadali. Kasi ipoposisyon mo lang yung bibig mo ng ganito. Dito, kung komportable kayo sa right. Dito, kung komportable kayo sa left. Kung kaya nyo gawin yun sa harap, good job. Hindi ko kaya yun. So, basics ng sub-bass Liproll. Atiin natin yun sa 2 steps. 2 steps. If you... Paano ba? Kapag hindi nyo pa nakikita yung basic Liproll na tinuro ko sa isa kong tutorial, I really do suggest that you visit that right now. Para mas madali nyong malaman itong sub-bass Liproll. Or, meron kasing mga beatboxers na matututunan muna ang sub-bass Liproll bago sila pumunta or malaman yung basic Liproll talaga na so, without further ado, we're going to divide that sub-bass Liproll to 2 basic steps. First step is you need to position your mouth like this if you're right. Kapag komportable kayo sa right, syempre ganito. Or like that. Mag-iwan kayo ng maliit na butas dito sa gilid ng inyong bibig. Ganyan lang. Then you try to suck air. Higupin nyo yung hangin na yan ng malakas, as in yung paghigop ng hangin na nagbumula sa inyong mga baga. Kasi kung normal lang nahigop na hangin, ganito yung magiging tunog niya. Yung parang hanggang dito lang. Pero kapag isasama niyo yung baga nyo sa paghigop ng hangin na yun, ang magiging tunog niya ay ganito. Yan yung magiging tunog niya sa una. Ngayon, paano ba mapapavibrate yung ganyang sub-bass Liproll na yan? Or paano siya makukuha? Di ba nakaganito siya muna? Yung main goal is for your sub-bass Liproll to sound like this. Ngayon, pag walang mic, hindi mo siya masyado ma-appreciate. Pero kapag nilagay mo na sa mic, ginamitan mo ng mic, maririnig mo yung dagundong ng sub-bass Liproll na yun. So, second step, para maging kulob siya pakinggan. Di ba nakaganito na yung bibig nyo? Medyo ibaba nyo siya ng onte. Itong taas nyo. Ibaba nyo ng onte. Di ba nakaganyan? Ganun nyo siya. Taas, diba? Ito yung butas na normal. Ibaba nyo ng onte. And then, try to breathe in some air using your mouth. Kapag naging ganyan na yung tunog niya, congratulations, medyo nakukuha niyo na yung basic concept ng Liproll, pero hindi pa yan yun. Kailangan nyo pang, habang ginagawa nyo yung, or habang hinihigop nyo yung hangin, try nyong isabay sa paghigop ng hangin nyo na yung pagbaba ng labi nyo rin mismo. Tulad na. Di ba nakaganito? Grabe makakuha ng hangin tong sub-bass Liproll na to. Okay, yan yung second step. Taas, baba. At yung pinakahuli, you know what? 3 step pala yun. Yung pinakahuli, para maging mas madali sa inyo, i-bend nyo yung dila nyo dun sa loob. Nakaganon dapat.
Hindi siya magdidikit dun sa may ngalangalan nyo, ha. Nakaganon lang siya. Nakaganon lang siya. Yan. Habang nakaganito yung bibig nyo. Di ba yung mula dito, pababa, and then, at the same time, ay ginagawa nyo nun habang nakabend yung dila nyo. Yung magiging tunog niya ay ganito. Taas, di ba? Now, practice that one. Kapag naging komportable na kayong nakabend yung dila nyo ng ganon, unti-unti nyong tatanggalin yung pagbend ng dila. As in, unti-unti nyong ibabalik. Kasi kung nakaganyan yan, yung dila nyo sa loob, yung magiging tunog lang yan ay ganito. Pero kapag tatanggalin nyo yung dila nyo pa unti-unti, I mean, tatanggalin yung dila. Ibibend nyo pabalik yung dila nyo, or po-position nyo ng normal ulit. Yung magiging tunog niya ay ganito. Nakita nyo, naririnig nyo yung parang huling tunog ng sub-bass. Again, nakaganyan siya. Gets? Alright, so ganyan yung basic concept ng sub-bass Liproll. Sana nakuha nyo. I mean, ganun ko siya inaral bago ko nakuha yung ganyan technique. So sana maging effective din sa inyo. If not, then may mga ibang tutorial pa dyan in Tagalog version. Alam ko yung Beatbox All Stars, maraming tutorial. May tutorial sila eh. Hindi ko lang maalala kung anong name. Or yeah. So, yep, I really do hope that you learned something from me today. I'm gonna make another reaction video, by the way. It's gonna be Berywam versus Beatbox House. So, if you learned something from me today, please hit the subscribe button, like this video, share it with your friends. If you haven't seen some of my beatboxing tutorials in my reaction video, please hit the description box. I placed the link. And that's it, guys. Walang intro, walang outro. Peace, bro. Oh, nga pala, bago ko tapusin yung vid, patterns na pwede nyong pag-aralan kapag nag-i-start kayo sa sub-bass Liproll. 2 patterns. Ang isa medyo basic, ang isa medyo advanced. First pattern. Okay. Grabe yung hangin. Medyo advanced na yun, ha. So, dun muna kayo mag-stick sa gets? Alright, so second pattern, medyo advanced na to. Ito yung routine na ginagamit ko lagi kasi trinay ko siyang combinean ng TK kasi, well, hindi ko matiis. So, ito. Gets? Alright, so that's it, guys. Final na yun. So, I really hope you enjoy my tutorial for today. Sub-bass Liproll. And yeah, I'm gonna see you soon on my next reaction video. And for my beatboxing tutorials, I'm gonna see you soon also. Peace, bro.